Okay, balik po tayo dito at ituloy ang ating pag-uusapan. Alright, Miss Bettina Kimson, ano pa ang ating pwedeng dalhin dito tungkol dun sa sistema? Ano yung anong opinion mo doon sa nire-recommenda ng iba yung tinatawag nilang hybrid system? Una, paliwanag ko lang ang ibig sabihin, yung hybrid. Yung hybrid system na kanilang nire-recommenda ay ganito. Sa presinto mismo, ang bilangan diyan manual. So by the time, at saka yun, sabi nila, kailangan paliitin natin ng konti ang presinto para ang bawat presinto meron lang mga 200 botante sa lugar ng 600. Sapagkat sa ganung paraan, matatapos ang botohan, pero mabibilang lahat ng botong yan kasi hindi ganun kadami bago matapos ang araw. Alam na nyo yung resulta. Hindi lang ng COMELEC, kundi alam ng lahat ng mga partido at mga representante ng mga kandidato sapagkat nandun sila, pinanonood nila yung bilangang manual. Pagkatapos nun, ang transmission mula sa presinto, tuloy-tuloy at pwede nilang masdan, tuloy-tuloy ngayon dun sa tabulating center, wherever that might be. At makikita ninyo. At yun, dapat ibalik natin yung sistema na maglalagay ng digital signature. At hindi pwedeng magsabi ng no. Put a digital signature, press the button, yes. Are you sure? Yes. Kailangan may digital signature at ganun paraan lang natin, mapapatunay na yung lumabas sa makinang yun ay tama. Para kung merong makina nasa labas na hindi rehistrado at colorum, hindi makakapagbadala ng transmission na hindi ma-identify. Bakit? Kung wala silang signature, kasi yung signature ng makina mo dito sa presinto, unique yun dun sa isang presinto tao nyo. at sa presinto. Isang tao lang ang nakakalam. Kanya dito sa kabila, yun kailangan natin siyempleng gawin, di ba? So yan ang ating makita. At pagkatapos nun, yung transmission na yun, through the hybrid process, ipaliwanag mo nga sa ating mga nanonood kung paano yan. Yeah. Bago po tayo pumunta sa hybrid process, gusto ko lang pagsabihan ng mga taong bayan tungkol sa digital signature po. Bakit importante ang digital signature? Bakit yung ginagamit ngayon ay hindi talagang digital signature? Umpisa kami dyan. Dahil po, ang digital signature, parang ATM mo po yan. Pagpasok mo sa ATM, yung password doon, sinong may alam? Kayo lang po, di ba? Hindi alam ng taong bayan yan. Yeah, at ng bangko. Ang nangyayari po ngayon, yan po ang problema. Yan po ang problema dahil ang nangyayari ngayon, yung tao po ay binibigyan ng I-button. Sinong may alam ng password niyan? Di ba? Hindi lang ang BEI, hindi lang ang chairman, kung hindi si Smartmatic at COMELEC. So yan I-button, pwedeng gamitin ng kahit kanino kung dumating sa kamay nila. Since they are the manufacturers, sila ang naggagawa ng I-button, alam ba natin kung meron mga ibang I-button doon? Hindi naman natin alam Kasi sila ang may hawak ng lahat niyan. Noon, yung DICT, binibigay nga yung digital signature kay COMELEC. Ang nangyari, ang gusto ng COMELEC at Smartmatic, sabi nila sa DICT, gusto ko, ibigay mo rin sa akin ang susi. So in other words, how do I decrypt it and encrypt it so that way, sila na naman ang may control ng buong proseso. Kaya last time, ayaw ibigay ng DICT. Pero ngayon, gusto ng COMELEC, parang ibibigay na rin ng DICT para matapos na, para may digital signature. Pero ang problema, yung susi doon, hindi dapat nabigay ibigay sa kanila. Hindi dapat ibigay at sa COMELEC. Dapat maiwan sa third party kay DICT. Kung tignan mo po yan, kung pumunta kayo sa bangko, ewan ko kung sinong may nakaroon ng safe deposit sa bangko. Di ba? Yung isang susi na sa bangko, yung isang susi na sa iyo. Okay? Kailangan magtrabaho pareho. Yeah, kailangan magtrabaho pareho. Kung hindi tugma yung dalawa, di hindi mabubukas. So yan po ang tinatawag na check and balance para hindi po kayo... Hindi pwedeng doktorin ng isang tao. Yes, and they cannot steal anything, di ba? Oo. Kasi yan po ang problema. So dapat magtingin tayo, we should be vigilant po na hindi yan mangyari ngayon. Well, DICT should not give it to COMELEC.
I And agree if po. COMELEC insists, then they are corrupt in asking for it. They are the guilty party because they want to interfere and manipulate the electoral process. Ito ang ating pinaglalaban dito parate. But all right, let's go back because we have a question. 0946-687-7801. Para kay Ma'am Bettina Kimson, ano po ba ang inyong opinion sa dayaan sa nakaraang eleksyon? May dayaan po ba o wala? Watching live from Jensen. Well, as I said before, maraming pong anomalya. So kung maraming pong anomalya, di may duda. So kung tanungin mo sa akin, may nangyari ba? Marami kaming nakikita na potential prueba, pero ang problema natin, nasa korte lang po ang pwedeng magsagot niyan, di ba? In the courts, like you have Bongbong Marcos, you have Lenny Robredo, you have Laila de Lima, you have Villafuerte, you have others po, marami. Ang sinabi nila, mas malaki pa ngayon ang mga nag-file ng protesta kesa sa 2013. So anong pinapagsabihan yan? Mas maraming may duda. So kung mas maraming may duda, syempre, where there's smoke, there's fire usually. At nakikita... Lalo na sa halalan. Yes po. And nakikita po na natin, marami lumalabas from the different cases po na talagang malabo eh. You know, yung mga sagot ng mga tao, yung mga nakikitang mga ballot images, for example, yung ballot images may square. You know, yung ballot image may sa revision, that means the actual ballot tinitignan nila. May nakabilog na okay, pero hindi nabilang. So, may problema ang sistema. Kung may problema ang sistema, paano namin malalaman? Saka may problema ang you know, sistema sa isa, then, malamang marami silang problema sa iba. Oo. Actually, kung tignan mo yung random manual audit, yan ang the other thing that I'm against. Yung random manual audit po, before the end of the day, sinasabi na kung saan mag-audit. In other words, ibubukas yung mga ballot boxes at Merong ibibilang. pre-advice. So it's pre-advised. So it's no longer random. Yeah. So what I'm saying, it should be, Surprise. pagtapos ng halalan, pagka-transmit, surprise, okay, ito ang titignan ko, di ba? Hindi pwede yung bago ka mag-transmit, sasabihin mo na kung saan ka magtitingin. Lokohan na naman yan, di ba? Yan ang sinasabi ko rin. So I'm hoping, kasi it's random, check, surprise, parang audit yan eh. Kailangan mabulaga nila yun. Yan po, dapat bulaga. And that makes it more feasible. Yung random manual audit po ngayon, actually, it's, I think, it's mababa po, what you call that? Ang percentage. Ang percentage. There's 99.97, whatever. Basta that means that up to 1.5 million votes can be put astray. Okay? 1.5 milyones na boto. Okay? Kung tignan mo yan, si Bongbong, ilan lang? 200 something. Si Francis, below 1.5 also. Si Villafuerte, hindi ko alam. Yan lang ang tatlong ng alam ko. But I know, marami pang mga iba doon. So, what does that tell you? That means, they should really question. As far as I'm concerned, where there's smoke, there's fire, and there is too much smoke, and the fire is too big, that the only remedy there is a total revamp of the COMELEC. I wish all the commissioners would tender their resignation, and I wish that they would get rid of Smartmatic and begin to adopt this hybrid system that you were beginning to talk about. Sorry. But before that, 0909-535-0958. Sana tayong mga mamamayan tuwing boboto, isipin natin na ang ating iboboto ang siyang daan sa ikauunlad ng ating bayan. At yung mga nakaupo sa pwesto, isipin ninyo naman po ang ikauunlad ng ating bansa. Hindi yung interes nyo lang ang inyong iniisip. Alam mo, yung selfishness, yung kaswapangan at sobrang ambisyon ng mga tao, ng mga politiko na gusto nila magkaroon ng kapangyarihan bilang paraan para sila yumaman. Alam mo, I think one American president had said this, no? I think it was Harry Truman. Sabi niya, you cannot be a president and become rich without corruption. So dito, you know, when Harry Truman then stopped becoming American president, you know, he went back to his old home and lived such a simple life. Why? Wala siyang pera. Hindi siya nagnakaw. Yun ang inahanap natin dito na ika nga makita ng mga taong bayan.
hindi nakinabang itong taong ito sa kanyang pwesto. Yan may napakahirap nang hanapin sa mga araw na ito, pero kailangan natin dito. Ikaw, ang kapangyarihan, nasa sa kamay mo, nasa sa kamay nating lahat, kung paano ang ating magiging asal. From 0916-461-7106, good evening, Miss Bettina. Kindly explain po yung hybrid system. How does it work po ba? Why is it better than the PCOS of Smartmatic? Well, she was about to do that. Now I give her the floor. Okay. Basically, ang sinasabi namin, babalik kami po sa semi-manual. So, magboboto kayo, ibibilang sa presinto. Pagbilang sa presinto, makikita ng lahat ng tao kung anong bilang, paano nabibilang. Dati-dati kasi, ang nangyaring cheating, kung baga, ang sabihin natin, ay when this ER is transported from one precinct down to the munisipyo or the city hall, doon po nawawala or mapalit. Okay, nadadagdagan. Yes. Okay, so ngayon, ang sinasabi namin, doon sa presinto mismo, makikita mo, klaro-klaro, kung anong mga numero. So lahat ng tao, sabihin mo, kahit 20 o 10 o 100, makikita nila, ganito ang boto nitong presinto. Ngayon, yung boto, pwedeng ilagay sa isang makina, whether computer, tablet, cellphone, or even text, okay? Pwedeng gawin yan po at pwedeng ilabas lahat ang resulta at dadating doon sa munisipyo. So wala nang ibang tao na pwedeng kumuha niyan. Kasi diretso na po. Dati-dati ang nangyayari kasi yung queue server na pinapagsabihan ng lahat, at meron po akong nakita na sinasabi nga, nakasulat doon, queue server, ang nangyayari, yung boto, bago makarating doon sa transparency server, may dinadaan na ibang server po. Yan ibang server, hindi namin alam kung anong nangyayari doon. Dahil kung wala anong yan, remedyong ginagawa doon. Wala yan sa design, hindi yan na-review, hindi na alam ng taong bayan kung nasaan po yung server ngayon. I would call that server the editing machine. Pag-i-edit ng resulta. Yan po, pwede. That's exactly it. That's what we're all saying. Kasi hindi makita sa sistema yan eh. Yeah. And then, yung mga, di ba, pag may isang ER, or kung may isang papel, pagdala mo mula dito hanggang doon kay kuya, sabihin mo, ibigay ko kay kuya, di isang papel lang yun. Ang nangyari itong election, sa 14,000 mahigit na precincts, dumating yung papel na naka-tear, ganyan, na itong governor, itong kalahati yung congressman, itong kalahati si presidente. Paano nangyari yan? Never. Isang papel na kinakat mo. Paano namin alam kung saan dumating yung ibang piraso ng papel doon sa CCS. At kung saan nanggaling. Yeah, kung saan nanggaling. Yan po ang sinasabi namin. Bakit ganyan? Dati-dati hindi ganyan. Well, dito natin nakikita na napakadaming depekto sa manual. Napakadami din depekto dito sa sistema na binastos ng COMELEC at nilapastangan yung sistema para manatili yung kanilang pagkokontrol ng resulta. Sapagkat yun ang pinagmumulan po ng pera eh. Kung alam ng lahat ng politiko, hindi mo mababago ang resulta niya sa presinto, magbabago ang politika dito sa ating bansa. Pag alam nilang hindi madodoktor ang resulta ng eleksyon, lahat ng kanilang pagkakampanya kailangan mangyari bago sa araw ng eleksyon. At tapos noon, tigil na. Wala nang pwede kasi wala namang pwedeng magkampanya sa tabi ng presinto. So doon natin nakikita na maiiwasan lahat ng pandarambong at pandaraya. Okay? Hindi ko sinasabing magiging perpekto yung sistema. Ang inahabol ko lang dito, yung proseso ng bilangan at tabulation o pagbibilang ng resulta sa bawat presinto ay maging matunay at matibay at accurate at tama. Sapagkat doon natin makikita talaga na pwede nating sabihin, the voice of the people is the voice of God. But in terms of a doctored election where the results are changed all over, we cannot claim that that's the voice of God. That's the machination and the stupidity and the foolishness and the corruption of people. Pagka nababago lahat yan. You know, and I'm sorry, that's the only way I can see it. Well,
you cannot provide any justification. Sabi nga nila, ay hindi, maganda naman ang intensyon ng COMELEC kasi ito isang tao ito, hindi naman dapat talaga mahalal yan kasi ganito, kasi ganon. And I'm going to say, no. Kung yun ang tinig ng taong bayan, let it be. Then gusto mong tanggalin, wait for the next election. Ganun lang yan. Napakasimple. At makikita nyo ang kapayapaan na iiral dito sa ating bansa. Kaya pagka hindi na mabibili ang halalan, wala tayong pinag-uusapan. Tama ang mga resulta. Pangunang reforma ng ating bansa sapagkat as far as I'm concerned, mula pa pagkatapos ng gera, nung manual pang lahat hanggang ngayon, ang ating proseso ng pagbibilang ay taliwas. In the manual system, now carried over to the automated system, alam mo, isang bagay nakita, naku, mas madali palang mandaya sa automated system. The answer to that is yes, if you do not observe all the safeguards. If you allow the COMELEC to change all the safeguards and the terms and conditions, walang sistema na magiging sufficient. Hindi ba? Correct. Correct. Okay. So yan po ang ating nakikita dito. But you know, in the end, wala akong kumpiyansa na ang tao kayang baguhin ang kanilang sarili. My confidence ay sa ating Panginoon na kaya tayong hipuin at kayang hipuin ang puso ng bawat isang tao na nilalang dito sa mundo. And so, whatever happens, happens, but my trust in the Lord will always remain. So, Kanya ang ating dulog, punta tayo sa Panginoon. And we can do that right now as we close the program, as we've run out of time. Ama, kaming iyong mga tunay na anak na nagmamahal sa iyo at sa iyong bugtong na anak na si Jesucristo, mga disipulo ni Kristo ay siyang humihingi ng iyong tulong para sa pagbabago ng mga puso ng napakadaming Pilipino, maski na yung mga nakaupo at nakaluklok sa pwesto ng kapangyarihan. Kung saan nakasalalay ang kabutihan at kasamaan ng aming bansa, tulungan mo po sila na magkaroon ng pagbabago ng kanilang isip at kanilang mga pananaw para sila ay maglingkod ng tama at maayos. Sapagkat gusto nila na makita ang iyong katuwiran na siyang iiral at dadaloy dito sa ating bansa parang isang napakalakas na tubig na siyang dadating at hugasan ng katiwalian dito sa ating bansa. Panginoon, umpisahan mo sa aming proseso ng halalan para ito ay mailagay sa maayos at tama. Tulungan niyo kami. Yan ang aming samot dalangin. Ama, sa pangalan ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Thank you so much for being with us today. It's my honor, sir. And nadinig na naman niyo, of course, si Miss Bettina Kimson. Ang dami na naming mga nagpapatunay dito kung ano talaga ang kailangan gawin tungkol sa ating halalan. Alam niyo kung na kaninong kamay yan? Sa lahat natin. It's in all of our hands. And we must make it known and communicated to our leaders o sino man ang nakapo o nakaluklok sa pwesto na hindi na natin tatanggapin ang pandarambong at pandaraya sa bilangan ng eleksyon. Let God's will be done about who is to be elected because we have a system that is accurate and that is honest and that is true. Yan po ang ating mataimtim na panalangin at kagustuhang makitang umiral dito sa ating bansa. Padamihin mo ang mga katulad ni Ma'am Bettina na ang hinahangad lang ay yung kabutihan para sa ating bansa. Salamat sa pagtangkilik nyo sa aming programa and we will see you next week. God bless you.